bigyan ng regalo. Kaya eto si Ate Cathy, meron pong regalo sa inyo mga baby. Merry Christmas po sa inyo dyan. Ayan. At eto naman yung mga magkakapatid na hindi ko nabigyan. Sana paghati-hatian nyo na ang maliit na regalong nakayanan ni Ate Cathy. At wala pang pera ngayon si Ate Cathy. At eto naman po yung sinurprise namin ni Mama ni Finn. Ayan. Ayan. At eto naman yung batang tuwang-tuwa na binigyan ng regalo ng kanyang ninang Big. Ayan. Thank you so much po sa mga regalo. Ayan. Umuulan ng regalo kapag Christmas. Masaya naman ang aming pamilya na nagsalo-salo kasama ang aking nanay at tatay. At ang mga babies na yan at pinagsalo-saluhan namin ang simpleng nakayanan namin para kami ay maging masaya sa araw ng Pasko. Ayan, sa lahat po, Merry Christmas sa inyong lahat! At eto naman po yung ginawa naming gift giving ni Pugamoy ng Pakol. At kasama ko ang mga queen candidates. Ayan, mega love shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat at natapos natin ang event na nasa 315 bata. Ayan, sana napasaya namin kayo sa simpleng regalo. Ayan, yan lang po kasi ang nakayanan namin ni Kuya Russell. Kaya, pasensya na kayo.